reklamo. Thank you very much po for gracing the show. I'd like to acknowledge again the presence of our prominent visitors. Say po po akit. Mr. Dan Gintu, Sir Miguel Castro, Board Member Tolentino, and Board Member Canara. And of course, ang tanang pong baba, yung pakangalan pong baba, Babang Andeng Manansala. Palagpakala po rin kita sa mga bisita. Mag-imay ko, pero wala ko nang bakan. Nepo, kaya hindi ko pa akong balya. Nepo galing bakla. Yung susunod ko pong kanta, ayan mo po. Madam Agnes, ang tayo po, Madam Agnes? Yung susunod ko pong kanta, magkwento po mukha kayo, Nepo. It is a very sentimental song. Kaya lang naman po kaya kataong kanta. Ay, salamat ito. May pagalya kasi yung darang. Uy, ano ko tamo po, ne? Yes, thank you very much. Kingkerang lang daw po rin katang may gawa tungkol sa mga sawi at bigo, hindi po ba? Kakaunti lang po lamang yung mga may happy ending. At sana po, makarelate kayo sa susunod na kanta nito and somehow, I'll make you feel better. Don't believe that you can.
Sigawan. Thank you, Mr. Mac Balingit. At sa lahat po ng MES teachers, maraming salamat sa pagsuporta. At sa mga MES pupils, Masantol Elementary School pupils, nasa na? Napagod na? Ayun. Yung mga pupils namin. Thank you. Nakaparan ko yung mga lang, yung kaya natin isang tikdo. Ano pala po na si Lulay? Yes, Adele. Level up na si Lulay. Yay! Natapos din! Palakpakan nila! Yan, thank you. Thank you very much po sa lahat ng mga pumunta dito. Hindi po magiging successful itong show na ito kung hindi dahil sa inyo. Nag-enjoy po ba kayo? Sigurado kayo ba nag-enjoy? You know po, first time kong mag-short. Sa harapan ng maraming tao. Di ba, may bayad yun. 150 tsaka 500. At saka pala, gusto rin natin pasalamatan yung mga sponsors natin. Yes. Ayan. Si Jill. Photo coverage. Digital Studio. Yung Yolis Catering po. Palakpakan po natin. Yes, Yolis Catering. Si Jomel. Tama. Jomel's Catering din. Siyempre po yung Masantol School Teachers Club. Yes, nasa po yung teachers. Supportive. Principal of Elementary School, Madam Donna. Yes. Madam Miling from Calawli Elementary Yan, School. mga principals. Noel Makapagal. Pampang. Yes. Thank you very much. Ayan. Of course, si Among din, pasalamatan. Yes. Thank you, Among, venue. Thank you po. Dakal salamat. Pinapagamit po ni Amo yung venue na to para sa mga taga-Central School, Central School teachers for free. For free. Ayan, ganyan po, supportive si Amo. Palakpakan po ulit natin siya. At saka syempre yung Aqua Alkaline ni Jolion. Yan sa aming mga tubig. Ayan, thank you for quenching our thirst. Siyempre, ang ating director na walang iba, kundi si Mr. Johnny Balingit. Thank you. Thank you Coach din. MJ, I think it's over there. Ayan. Napakanta ko. And Babes Flower Shop. Thank you sa paghahanda sa pagkain namin. Ayan. At saka si Jericho Ginto. Yes, of Palakpakan course. natin yan, mga Yung kapatid ko, yung taga-Pelpo. Si Diba? Oliver din. Oliver Siyang Balingit. nagbigay sa atin na walang brown out. Tama ko na po Yes, sa thank you. no power interruptions. No power interruptions. Tama. At saka sa lahat ng mga PAs natin. Oo, thank you nga Yung mga, pala. yung mga nagbihis po sa amin. Dancers, yung mga magaganda namin dancers, thank you very much. Ayan. At saka po sa mga nag-make up sa amin. Ayan. Thank you very much. Thank you. Sa mga estudyante namin na nandito ngayon. Madam Agnes Canilaw. Temple Madam Agnes. Si Madam Agnes Canilaw. Boys over Asan siya? Ayun. Sita, tayo po. Ayan. At saka yung mga El Circulo Masantoleño. At saka po yung mga guests natin. Maraming salamat po Sir Roland, brother, Kuya Fidel. And yung Ayan. family. Naging principal ko yan sa SM. Madam Jessica Bonifacio. Madam Jessica, ayan. Sa lahat-lahat ng mga sumuporta sa atin. At saka, Sino pa ba? Jen, Oh. yung mga supporter ko sa Santa Lucia, nasan kayo? Ayun, Santa Lucia people, Mr. and Mrs. Rico Bautista. Sa San Nicolas. Sa Nicolas, meron ba? Ayun, nag-isa. May fan na ako. Talo kayo sa akin, talo kayo sa Hati pa akin. tayo doon. Hati pa tayo doon. Ayan. Thank you very much po. Siyempre, ayan. Nakita natin, tapos na magbihis ang bakla. Nagsuling pang bakla. Wow. Hello. Kailangan dramatic entrance ang bakla, siyempre. Yes. To all my susuk friends. Yes, mga Thank you suksok, very asan? much. Again, Mr. Dan Ginto, thank you po. Sir Fidel. Sir Orlan. Sorry po. Bapang Andy.